Magandang morning sa inyo lahat mga ka-Fernie. Today papunta tayo ngayon sa Toyota Dasmariñas, Cavite para magpa-PMS ng sasakyan. Mahalaga na alagaan natin sa sasakyan sa pamamagitan ng pagsunod ng schedule sa PMS. Okay, let's go! Dito na tayo ngayon sa Toyota Dasma. Ang unang tatanungin ng guard, kung may appointment o walk-in ka lang. Paano magpa-appointment o magpa-sked ng PMS sa Toyota? Pwede nyo silang tawagan, pwede nyo silang puntahan or mag-download ng apps, Toyota apps sa Play Store para mas madali. Sa Toyota apps, makikita natin din ang history at record ng sasakyan nyo, pati na rin ang status ng PMS nyo that day. Well, habang nag-aantay dito, matagal-tagal pa. Anong oras na ba? 8 pa lang. So mga 2 hours pa ang pag-aantay ko, mahigit pa. So anong gagawin natin? Manonood muna tayo ng TV. O kaya magkakape. May kape pa dito. Mahal sa kape dito. Wait lang ha. Check ko muna.
okay lahat ng papers, papunta na tayo sa cashier para bayaran daw yung sanitation fee. Yan, tayo. Papunta tayong cashier ngayon, sa mga cashier. Ito, cashier yan. After ng cashier, diretso na raw sa labas. Bayad muna tayo guys. Okay na po. Salamat. Ayan. Alright. Natin. Ayan. Paid. Meron na tayong gate pass. So, tapos na tayo. Papunta na tayo doon sa exit. So, nag-start yung service ng 8 AM. Yung service ay hindi dating ko. Natapos na yung 9:20. So, may 1 hour and 20 minutes na na-consume natin dito. Palabas na tayo. Ayun. Yan yung sasakyan. Naantay na tayo. Ready to go na. Ayan. So, 10 hours din pala siya. Kala ko din nagka-car wash eh. Mabilisan eh. Okay guys, so tapos na, pauwi na tayo. Nakawas na din, kaso lang, ayan. Makawas siya, umuulan naman, wala din. Ay nako, ulan. Pag magpapakarwas ka naman na ulan,